super fam, super may gumay is in the house again. Og karon ana po ko diri sa lain ako nga vlog. Kay sorry ya ko. Ayun. Anong lugar ubos ron ni sa Mabinay ug sa akong trabahoan. Kita naman ninyo ang palibot. Chaks. Ano siya super fam. Diha, taya na siya sa padulong sa kuan. Padulong sa asang lugar agad, nang padulong sa may samak. Bato ba na ubos diri sa Mabinay. Muna siya ang lugar dito sa ubos na ay nang laba. Kaya ko ni agi haptugbong diri. Di ang mahulog tani. Ito siya pagpapa. Hugon. Napod slide na. Paasam di kayo ni. Super farm na ilang datuan ang sulay natin ikapalubat ang mga ugan tama umudo kay simba ko din ako lubat super farm mo maling taas ba asa hindi lang wala ka diri ikas tako na siya nga kuan tako na siya nga lugar dito abot ni dito na pita naunahan diha ngalan so like mo pag atong kuan ilahang himo nga kuan ang super farm mo super farm karon mo na og ubos galing kay bali mas ka kuan kayo balis ka tugbungon kay nasubrahan naman ni tugbungon ni kuan ani ano siya kaya rin ako nikwan ko ikas dito na yung nangaligo galumit siya yawa dyan kaya matapigas pa yung muntila di ako rinig musta kay magdinangag puluton dyan sa ubos hindi nalaman ta magdinangag doble ingat na lang wak hoy nako right ay na nangisda mangguro na sila diha titare ta super farm na diha naog pata mo naog di pa lang takbalong mo naog nakaabot na gitas ubos ano ko yung lugar super farm dito na super farm abot na jud ko sa ubos sabi man ako di ko kabalong muna og ana pagkataas ra ba yun taas ra ba yun abot na ko dir sa ubos hinay magtubig kay pangadlaw man hinay adlaw daghan jud siya kuan daghan gid siya og basura hindi na siya diha na di mo po nato pug nga nimo tawagod nga kanan labay sakit mo kayo bato super farm anir ko kutob inita next vlog ang tawag ganyan buntag saya kung tulog naman kayo di karon na lang nakakuan super farm wala mo gitay laing makuan anong ubos saka na punta balik balik ere ako tagbalik ani super farm balik pa tag sa kadiha ito nasugdan ang atong pagsaka so super farm mo taas siya taas sugod na to dali raman tayo kung abot ka sa taas
Abot na dito sa taas. Tasa. Super farm. Og ngorte siya kahit di na maralig. Suruyo na to, dako kayo nya. Perting inita. Sorry. Mura to super farm. So wala pa nakasubscribe, please subscribe daw. My YouTube channel, Super Migubay. And thank you.